Hindi pa man ganap na natatapos ang kaso ng pagkamatay ni Rhea May Tokmo, ay isa na namang pangyayari ang nagbigay ng galit sa mga Cebuano. Ito ay ang pagkamatay ng isa na namang estudyante sa Toledo City sa Cebu. Ang lungsod ng Toledo ay naging ganap na lungsod noong January 6, 1961. Ito ay nahahati sa 38 barangay. Ito ay may layo na 67 kilometers mula sa Cebu City. Kilala ang Toledo dahil sa malawak na mining industry doon na pagmamayari ng Atlas Consolidated Mining and Development Corporation na siyang umbrella ng Carmen Copper Corporation at ng Toledo Mine. Nito lamang nakaraang mga linggo ay isa na namang pangyayari ang mainit na pinag-usapan sa social media. Ito ay ang naging masakit na kamatayan ng isang dalaga sa Toledo. Samahan niyo po akong balikan ng ilang mga pangyayari sa naging masakit na sinapit ni Charmaine Flores. Bago ko po simula ng ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. August 25, 2023 ng umaga, ay nakatanggap ng report ang tanggapan ng pulis sa Toledo City tungkol sa natagpuan katawa ng isang babae sa barangay Bunga, Toledo City na matatagpuan sa gitnang kanlura ng Cebu. Nang makarating sila sa si area, ay nadatna nila ang katawa ng isang babae na nasa kalunos-lunos na kalagayan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Manolo Salvatierra, ang Chief of Police ng Toledo City Police Station, ay wala itong suot na saplot sa, sa ibabawang bahagi ng kanyang katawan. Marami itong sugat at kalmot sa katawan na nagpapakita na nanlaban ang biktima. Nakakita din sila ng malalaking bakas ng kagat sa kanyang mga pisngi. Ang biktima ay kinilalang ang 17 years old na dalaga na si Charmaine Flores, grade 12 scholar sa Pau Excellencia Global Academy Foundation Incorporated sa Toledo City. Ayon sa report, ay huling nakitang buhay ang dalaga ng ganap na 6.40 ng gabi noong August 24, 2023, nang magpaalam ito sa kanyang ina para magpa sa isang tindahan. Ngunit hindi na ito nakauwi. Noong una ay inakala ng pamilya na baka nagtungo lamang ito sa residente ng mga madre kung saan ito nagtatrabaho tuwing araw ng Sabado. Ang mga ito kasi ang nagpapaaral sa dalaga bilang scholar at marahil ay nagtungo umano ito doon para kumuha ng kanyang allowance. Ngunit tuluyan ang nilamon ng dilim ang paligid ay hindi pa rin ito nakakauwi. Kaya naman ay nagdesisyon na sila na hanapin ito kasama ang ilang membro ng pamilya at mga kamag-anak ay hinanap nila si Charmaine ng bandang alas 9 ng gabi. Unang tinungo ng ina ni Charmaine ang tindahan kung saan nagpapaload ang anak. At dito nga ay nalaman nila na nagtungo doon ng dalaga para magpaload. Ngunit agad ding umalis ng bandang alas 7 ng gabi at tinahak ang madilim na daan pabalik sa kanilang tinitirhan Ang daan mula sa bahay nila Charmaine at ng tindahan ay madilim at walang mga bahay na madadaanan. Kung maglalakad ka sa normal na bilis, ay mararating mo ang tindahan sa loob ng lima hanggang pitong minuto. Sa ginawa nilang paghahanap ay mas lalo silang kinabahan nang makita ng 13 years old na nakababatang kapatid ni Charmaine at isang pinsan ang kanyang tsinelas sa masukal na bahagi ng lugar, ngunit hindi nila nakita ang dalaga. Nagpatuloy sila sa paghahanap hanggang sa tuluyan ng sumili pang araw kinabukasan. At dito nga ay natagpuan nila ang katawan ng wala ng buhay na si Charmaine sa masukal na bahagi ng lugar. Nahirapan ng mga pulis dahil sa walang closed circuit television sa lugar. Kaya naman ay nagbakasakali sila na may mga taong makakapagturo o nakakita sa mga pangyayari noong nagdaang gabi. Sa ginawang pagtatanong ng mga investigador ay may ilang mga testigo ang lumapit sa kanila at nagbigay ng kanilang mga salaysay. Ilan sa kanila ang nagturo sa, na nakita nila ang isang lalaki noong gabi na nangyari ang krimen. Ito ay ang 29 years old na magsasaka na si Jonathan de la Serna Sugabo alias Ethan na residente din ng lugar. Kinabukasan August 26, 2023 ay inimbitahan ng mga pulis ang person of interest na si Sugabo sa police station para sa ilang katanungan. Matapos na mabanggit ang pangalan nito ng ilang mga titistigo na nakita umano nila ang lalaki na nasa crime scene noong gabi ng August 24, 2023 at naninigarilyo. Mas lalo pa ngang lumakas ang kotob ng kapulisan nang mapansin nila ang mga sugat at kalmot sa katawan ni Sugabo. Sa ginawang interview ay tinanggi ni Sugabo na may kinalaman siya sa pangyayari. Ayon sa kanya, ay totoo na nakita siya sa crime scene noong gabi ng August 24, 2023. Ito umano ay sa kadahilanang doon siya madalas na dumaan pa uwi sa kanilang tinitirhan. Dumaan mano siya doon para magtungo sa isang motorcycle repair shop dahil sa may kakatagpuin siyang lalaki. Nang tanungin kung saan niya nakuha ang mga gasgas at sugat sa kanyang tuhod at mga braso, ay iyon umano ay nakuha niya habang nagtatrabaho sa bukid. Inamin niya din sa kanila na gumagamit siya. Ito umano ay para magkaroon ng karagdagang enerhiya para sa kanyang pagtatrabaho. Subalit hindi umano siya nakagamit ng araw ng pagdakip. Ngunit inamin niya na siya noong araw ng Merkules, dalawang araw bago matagpuan ng wala ng buhay na katawan ni Charmaine Flores. Samantala, ay isa pang habal-habal driver ang lumapit sa tanggapan ng pulis at nagbigay ng kanyang salaysay. Ayon sa kanya noong gabi ng August 24, ay sinakay niya si Sugabo ng dalawang beses. Napansin niya din umano na tila balisa ito at hindi mapakali at nakita niya din na may mga kulay pulang mantsa sa kamay nito. Nang amto na tabi-tabi sa ko Pag abot niya ako tong sugat to og ng... Ganang... Ayon naman sa kapatid ni Charmaine Flores, ay minsan niya nang nakitang nagpadala ng minsahe ang sospek sa kanyang kapatid na si Charmaine. Ngunit hindi niya umano alam kung ano ang nakalagay doon. Subalit napansin niya na tila nadismaya at nagiba ang reaksyon ng kanyang kapatid na babae sa mga natanggap na minsahe. Ilang beses na rin umano na napansin ng ina ni Charmaine na kakaiba ang titig ng sospek sa kanyang anak sa tuwing makikita nila ang lalaki. Kaya naman ay malakas ang kanyang pakiramdam na ito ang pumatay kay Charmaine. Subalit itinanggi naman ni Sugabo na may gusto siya sa biktima. May nakuha din ang pulis kay Sugabo na isang screwdriver na hinihinala nilang ginamit ito sa krimen. Dahil sa mga circumstantial evidence at sa mga naging testimonya ng ilang testigo ay inaresto nila si Jonathan Sugabo at itinuring na na sospek sa pagkamatay ni Charmaine Flores. Sa ginawang pag-aresto ng mga pulis kay Sugabo ay nagkaroon ng isang mainit na encounter sa pagitan ng pamilya ni Charmaine at pamilya ng sospek na magkita sila sa presinto. Naniniwala kasi ang pamilya ng sospek na wala itong kinalaman. Agad naman na isinailalim si Jonathan Sugabo sa isang medical examination at sa nasabing resulta ay nakita ng suspect ng ilang mga pasa sa kanyang noo, kanang hita, kanan at kaliwang tuhod at sa batok. Nakitaan din ito ng mga sariwa pang sugat at kalmot sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na sanhi ng panlalaban ng biktima. Isinailalim din nila ang sospek sa isang swab test na siyang gagamitin para sa DNA testing. Samantala, sa ginawang autopsy sa katawan ng biktima ay napag-alaman na ito ay namatay sa hinang pagkakasakal at positibo din na nakita nito ng lacerations sa maselang bahagi ng katawan. Dahil dito, noong August 29, 2023, kahit na hindi pa lumalabas ang resulta ng DNA test, ay formal nang sinampahan ng kasong pagpatay at panggagahasa sa Toledo City Prosecutor's Office si Jonathan Sugabo alias Eitan. Ang ina ni Charmaine ang tumayong complainant ng kaso at ito ay pansamantalang nakadetain sa Toledo Police Station habang naghihintay ng mga pagdinig. Si Charmaine Flores ay hinihatid sa kanyang huling himlayan noong September 3, 2023 kasama ang pamilya, kamag-anak at mga nagmamahal kay Charmaine. Si Charmaine ay isang mabait na anak. Ito ay ang nag-iisang babae sa, pis sa pitong magkakapatid at pangarap nito na makapagtapos ng pag-aaral at maging isang doktor o nurse balang araw. Hindi rin nito nag entertain ng mga manliligaw dahil sa nagpo-focus ito sa pag-aaral, lalo na nga at scholar ito at kailangan na mapanatili ang mataas na marka. Ang dalaga din ay bihira umalis ng kanilang bahay, maliban na lamang kung magtutungo sa school at sa trabaho pag walang pasok. Lizod, ganara siya akong bugtong babay. Gusto lang kung makinamag ngayon ninyo ug tabang. Tagahan ko siya, gusto ang nagbinong sa akong anak. Maorid yun na akong o oh, dama po sa inyong patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng salubin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.